Buhay OFW. Isang mundo, iba't ibang kwento ng mga taong nakaranas nito. Minsan ba naisip mo kung ano ang buhay ng isang OFW? Napakasarap pakinggan sa mga taong hindi pa nakakaranas nito. Sabi nila, nakakayaman daw ang pag-abroad. Sa isip-isip ko, subukan niyo mag-abroad para malaman niyo. Huwag ka mag-abroad kung wala kang sapat na lakas at tibay ng loob, dahil sa abroad, wala kang ibang option kundi ibulong ang salitang kaya ko pa, kunting tiis na lang. Sa abroad, patibayan ng loob, pagalingan ng diskarte sa buhay, pahaba din ng pasensya at pagtitiis. Lahat ito